Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw ulit mga gamba. Dito na naman tayo sa susunod na episode natin ng gagamba, patungkol sa gagamba lagi. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay yung panahon ng gagamba at kung kailan ka pwedeng magparating. Ganito yan. Isa-isa natin yan mga gamba. Pagka kagaya nito, pandemic ngayon hindi mo ma-distinguish, hindi mo ma-predict kung kailan lalakas ang gagamba, kung kailan tutumal. Yan, kasi nga walang pasok. So pag-usapan muna natin itong panahon ng pandemic. Kailangan maging matalino ka. Nandyan yung maraming umu-order sa wall, tapos nakikita nila, uy, daming umu-order. Naghahanap ng Jinsan, Cebu. Alam nyo ba bakit? Bakit ang daming naghahanap sa wall? Kasi nga, walang dumarating. Yan. And then, ikaw naman, hanap ka rin. Hanap pa rin, ganito, ganyan, ganyan. Hindi mo alam, yung nagtatanong sa wall, 3 tao lang pala hanggang 5. So, hindi mo alam, yung naghahanap dyan, puro tanong lang din naman yan, hindi naman kukuha talaga yan. Kumbaga sa bumukuha lang ng idea yun. Hindi mo masabi, baka mamaya iyan isang supplier din nung mga Cebu at saka Jinsan. Kunwari naghahanap. Iyan mga gamba. Business strategy yan. Mga gamba, ay matagal na tayo dyan. Kasi kung ako, kumikita ako sa malalaking gagamba mga gamba, tinatangkilik ko yan. Hindi ako mawawalan dyan. Ayan. Yung iba naman, nagpaparating lagi para lang ma-maintain kasi at hindi mawala yung kanilang ahinte. Kasi mapupunta sa iba yon. Maghahanap ng ibang mapadalhan yon. Ganon mga gamba. So, sa akin naman, dahil tayo, matagal na tayo sa gagamba, nagiging wise tayo kasi mga una mga gamba, nalugi-lugi rin tayo dyan. Kukuha tayo ng mga good sa isang box. May kausap tayong tao, ang sabi niya, kukunin ko ganitong presyo. Pagdating doon ito naranas ito ito hindi nyo man masabi sa social media, pero dinanas ito ng mga ibang nagnegosyo ng gagambang panglaban. Yan, ito. Pag umorder sa'yo ng gagambang panglaban, ang order sa isang kaha. Tapos kumuha ka, ikaw naman gusto mong kumita, nakuha mo lang halimbawa yung good ng 30, bibenta mo ng 50, ay sa isang kaha, magkano sa iyo doon? Diba? So, ang laki. So, doon ka nakapokus sa malaking kita mo. Hindi mo alam yung kausap mo. Nangyari to, may personal na experience to, Nung papunta na ako doon, sabi ko, ito, boss, naka-prepare na yung gagamba mo. So, wala pa social media noon, hindi pa tayo gumagamit ng social media at kalakasan pa noon kumpara ngayon. Ito lang na makukwento ko lang. So nung pagkasabi ko ito na, sabi niya, nahawak mo na boss. Oo. Mayat maya tumawag, boss, wala na bang bawas yung usapan natin. Umpisa kami sa 50 ang isa. 50 yung good ang isang kaha 50. Kasi good talaga noong araw, good lang talaga, walang TM yan. Good lahat yun. So, may jumbo pa nga may OS pa nga doon, pero hindi kino-considered as OS, basta good lang ang tawag nung araw. Mas bati yun pinag-usapan. Ito, experience ko itong kinukwento ko. Nung, sige, papunta na ako, pumayag na ako sa 40. Okay. And then, nung malapit na ako, sabi niya, boss, asan ka na ba? Sabi ko, malapit na ako. Sabi niya, alam mo problema ako ngayon. Bakit? Yung kahati ko, hindi sumasagot. Yan. Hindi alam gagawin ko, ditutuloy pa rin ako dahil nga binayaran ko na nga yung yung isang kaha di ba mga gamba? Pagdating ko doon, lahat ng pintas ang inabot ko sa gagamba ko. Lahat ng pintas ang sabi mga maliliit daw, undersized daw, mga luma daw. Alam mo ang nangyari?
Sumundot lang siya ng 5 piraso. Binayaran niya ng 200. Ano nangyari sa akin? Magkano naging logi ko? Sa 3,000. 2,800. Saan ko dadalhin ngayon yun? Sarap. Ayaw ko lang kung sarap. Basagin ang mukha. Ihampas mo sa mukha. Pero wala. Pumikit na lang ako. Ito sabi ko, charged experience to. Mula noon, mga gamba, mula noon, naging wise tayo. Kasi kung hindi ka magkamali, hindi ka magiging magaling. Kung wala kang pagkakamali, hindi ka magiging maayos o maging magulang. Ngayon, mga kagamba, hindi tayo, never tayong nanggulang sa mga buyer natin, sa mga customer natin deliver, pero tayo, pwede na tayong gulangan. Pero, may na-experience pa nga ako dyan. Kung kailan naandun ako, saka hindi nagpakita eh. Yan, mga kagamba, yan, na-experience yan. Kaya, kung po pwede, bago ka mag-order, magbayad muna yung buyer mo kung may tiwala sa'yo. Ngayon, kung kausap mo pa lang, first time pa lang siya nag-i-inquire sa'yo, tigilan mo na, matulog ka na lang maghapon. Yan ang aking may advice sa inyo, mga kagamba. Napakaraming pasikot-sikot pagdating sa gagamba, lalo na sa malalaki. Pag nagparating ka ng 100 pirasong gold, aywan ko lang, swerte mo na lang. Kung maibinta mo lahat yun, maibinta mo na lang kalahati, sulit na yun. Ngayon, kung ang hobby mo talaga gagamba, naglalaban ka, nag-aalaga ka ng gagamba, nagparating ka ng gagamba, at least masisilik mo, makukuha mo yung gusto mo. Pero, pag ibininta mo naman yan, sorry na lang yung iba na hindi alam. Tandaan nyo, pagka naglalaban o nagsusugal ang isang nagtitinda ng gagamba at nagparating siya, natural yung good, kanya na, yung pinakamahusay na, nasa kanya na yan. Ito pa ang masakit. Minsan binababag yan bago ibinta. Kung sino magaling, ayos na, kanya na yun. Ganon yan, mga gamba. Nasa iyo na nga yung gagamba eh. Bibitawan mo pa, isugarol ka. Diba? Nagpapalaban ka. Hindi ko sinisiraan yung mga sugarol, ha. Pero kung po pwede, yung mga sugarol na, pag nagparating kayong gagamba nyo, magbenta kayo siguro sa mga kaibigan nyo, yung namang hindi rin kayo mapapaya. Pero, yung iba kasi, pag in-online, alam na this. Ganon yan, mga gamba. Pero sa atin, mga gamba, kung ano yung dumating dito sa atin, sinisigurado ko sa'yo, pag nauna ka, ang galing kang mamili. Doon ba naman sa 3,000 eh. Nako, kung maganda lahat, kunin mo ba lahat? Wala, papipiliin mo lang naman yung gusto, pero hindi ko ipapakita sa'yo lahat yung 3,000. Pipili ka lang doon sa, siguro, 100 piraso. Kung susungkitan mo naman lahat, kukunin mo naman lahat yung rear at saka pinakamahusay, tapos babayaran mo lang naman ng murang presyo dahil hindi naman tayo nagtataas talaga ng presyo, mga gambay, na hindi kagaya ng iba dyan kasi presyo na ng sapon. Kung bibili ka ng isang good na o kaya OS na normal na gagamba 120, bumili ka na lang ng salmon kung pang-pit nga lang naman. Pero pang-pangsugal, sigurado ka ba hindi binabag yun? Yan, mga gamba. Yun yung mas gugustuhin ko pa, yung pambata na gagamba na inegosyo kumpara doon sa malalaki. Kaya yung mga tanong ng tanong dyan na mayroong bang good yan, mayroong bang uis yan, hindi ako nag-ano nun. Maliba lang yung mga kaibigan ko, mga vlogger, pupunta rito na may naibukod ako dyan 5 piraso, 10 piraso, yung binibigay ko na lang sa kanila. Minsan naiya sila, binabayaran. Kaya sabi ko sa inyo, mga gamba, kung 5 o 10 gagamba lang kailangan mo, punta ka na lang dito, bigyan na lang kita. Oo. O kaya kung nag-deliver ako sa'yo, mag-request ka lang ng kahit 3 magandang klase. Kung meron ako na itabi dyan, di ko nakalimutan yun. Swerte mo, bibigyan na lang kita. May mga pumunta na rito sa bahay, mga gamba, na nagre-request tayo, wala ka ba niyang maayos. Sabi ko, may pinang-content ako rito. Ito, panalo na ito. Kunin mo na yan. Tuwan-tuwa sila, mga gamba. Iba, minsan nag-PPM sa akin na, nanalo ng 3 beses yung nakuha ko sa'yo. Natutuwa naman ako. Gano'n lang yung mga gamba pagdating sa negosyong gagamba. So, sa mga susunod na episode natin, mga gamba, yung mga reseller dyan, papaano mag-reseller, bakit
may mga presyong mas mababa, may presyo, yung presyo ko bakit hindi maibaba. Yan ang pag-usapan natin sa mga susunod na episode. So, hanggang dito na lang mga kagamba, hanggang sa muling pagka-discuss ulit natin ng mga patungkol sa gagamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po, kita ng video. Like and share po. Bye!